ang tanong ko sa iyo ngayon, no? Saan ka nag-aral? Sa Pilipinas po. Sa Pilipinas. Opo. Anong school? Chinese school po. Chinese school? Opo. Sa Saan? Binondo. Sa Binondo? Binondo Chinese School. Anong pangalan ng Chinese school? Manila Patriotic. Yung last po ba? Ba't marami ka bang pinasukang eskwelahan? Sa elementary muna. Sige, sa elementary. Saan ka nag-aral? Elementary. Pinakalas ko po is Manila Patriotic School po. Manila Patriotic School sa Binondo. Yes po. Hindi kasi ako familiar dun sa school na yon. So, maybe Comsec, can we ask yung registration ng Manila Patriotic School na yon? Elementary, doon ka rin ba nag-aral? Elementary lang po yung inaral ko. So high school, hindi ka na tumuloy? Hindi po. Nag-aral ka na sa China? Hindi po. Hindi ka ba nag-aral sa China? Hindi ka. So, dito ka lang sa Pilipinas, elementary lang. Hanggang anong grade? Grade 6? Grade 6? Hindi po yata natapos eh. Grade 5. So, meron akong picture dito. Nakatoga ka ng graduation. Ito, mukhang high school graduation yata to o college. Can we ask the page to please show this to Miss Cassie Ong? Anong school to? Public school po yan. ALS po. Pero po, hindi po yan natapos. Bali, parang pumunta lang ako ng ilang beses. Pero yung ALS, di ba, high school yan? Di ba yung pang high school yung ALS, di ba? Parang, alternative learning system, di ba? So, meron kang, nakarehistro ka, no, sa DepEd na nag-avail ka ng ALS. hindi ko po sure, Hindi. Mr. Chair. Kasi, paano ka naka-enroll sa ALS kung hindi ka, kasi pag nag-enroll ka, syempre, mariregister yung pangalan mo ron, di ba? Di ba? Opo. Mr. Mr. Chair. Ganda nga ng picture mo rito, graduate ka, oh. Sabi ni Ronaldin Baterna, di ba? Sa sa Manila ito. Di ba ikaw nagsabi no? Nakala ko si Ronaldin eh. So di ba? High school graduation picture nyo to. So, Sa ALS po yan, Mr. Chair. Tapos, nakipicture lang po ako dyan. kasi uniform yata ito ng Chiang Kai-shek. Hindi ba? Hindi ka ba sa Chiang Kai-shek? Chiang Kai-shek Award. Meron ka pang award dito merong... Oo. So, ito... bakit ka may ganitong picture? Yan. How do we show this? Ayan. Pakita nga kay... Mr. Chair, in the spirit of generosity, maybe we can share the picture in our LED screens on both sides. Sige, nga. Secretariat, nga. Please. So, sige, babang inaano natin yan. So, nagpa-picture ka lang ng toga. Pakisoli daw yung cellphone ni Congressman Fernandez pagkatapos. Baka may mga picture niya, may tinatago kasi siya dyan. Okay na. Mr. Chair, I would like to... Mr. Chairman, I refuse to surrender my cellphone. Okay. Because there are a lot of pictures in here that might incriminate myself. Okay, I perfectly understand your situation, Congressman Fernandez. So, And if the resource persons have manifested that this toga that she was using was used not really as a manifestation of her being a graduate of that school, then we tend to believe her. okay. So,
Mr. No, Chair. no more taking this picture and be put in that monitor. Mr. Chair, Okay. Yes, Congressman Nakop. nung una po, may mga impormasyon si Honorable Fernandez na hindi ko alam eh. Ngayon, ito na naman. May know kung si Madam Cassie ang nagpadala sa kanya ng picture na yan? Kasi ikaw ba nagpadala ng picture na yun kay Congressman Fernandez? Hindi po, Mr. Chair. O sige. So, gaya ng tanong ko kanina, nasagot mo naman, sabi mo naman ay elementary, no? Pero yung picture na yan pang high school, nagpa-picture ka lang. Di ba? Okay. Saan mo ginamit yung picture na yan? Na naka-toga ka? Wala lang, para lang meron ka lang profile pic. Bali po, I think graduation po ng ALS noon. Tapos pumunta lang po ako. Tapos sakto may ano dang. So, sumali ka lang sa picture. Opo. Oo. Tapos, Pero hindi mo natapos yung ALS mo. pumasok lang ako. 2 beses, 3 beses kasi gusto ko lang po i-try.